Pwede naman tayo doon sa baba masiraan. Nakakatawa dito pa talaga. Dito pa sa taas naman na kung saan gabi na. Tsaka gabi na. Siyempre. Alam ka mo, hindi yung habang nagbibiyahe na tayo. My God. At least hindi dyan sa gitna. Haba nun. Dito meron ng magraradyo. Oo nga, pagka umon na, hindi na mamamatay. Ayaw talaga, oh. Hala, ano kaya Hindi nangyari? baterya eh. Baka yung radyo kaya. Kasi pinagawa ko yung radyo nung kailan. Hindi siya baterya eh. Baka may nagalaw. Baka may nalustred sa tagtag ng kotse. Sa tagtag ng biyahe. Ayun, hitch. Why? Maki-hitch kaya tayo. Why? Ano lang yan eh. Why, honey? Titingin lang ng ano yan. Why? Later, I will see. So ano nangyari? Sira pa rin yung kotse. Sasakay na tayo ng jeep. Pabalik. Ay, nako. Thank you. Salamat. Nasa